Usa ka patayng lawas sa tawo nga nadugta na ang nakapalgan sa kadagatan sa Matanog, Maguindanao del Norte. Kapulisan, ginasuta pa kung gipatay kini o nalumos. Ani ang detalye. Gitabangan matud pa sa mga residente og padaplin sa baybayon kining patayng lawas sa usa ka tawo nga naglutaw sa kadagatan sa barangay Kidama, Matanog, Maguindanao del Norte Miyerkules sa buntag. Pagsuta sa otoridad, nadugta na ang mga patayng lawas. Gituhuan nga babae kini. Halos buto na lang itong natitira dito sa bangkay na to. Pero base doon sa nakuha ng mga gamit niya, nakapanty at saka yung bra. So parang yung tansya natin is babae itong biktima. Kaya pagkatapos ng process ng ating soko, so dinala natin dito sa Funeral Home ng Parang. Upang sa ganun kung meron mang mga krimen sa dyan nila mapuntahan. Blanco pa ang kapulisan kung kinibagi patay o nalumos. Hindi po natin masabi kasi kailangan pa ng investigation ng soko natin dyan kasi wala tayong makita na bakas na itong tao na ito ay pinatay, pinahirapan. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Efren Mamak, 1 Mindanao.